Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Palalawakin pa ng Department of Agriculture o DA ang mga benepisyaryo ng Benteng, Bigas, Meron na o BBM program ng pamahalaan. Inanunsyo ito ng kagawaran kasabay ng paglulunsad ng naturang programa para sa mga pampublikong jeepney at tricycle drivers na miyembro ng mga asosasyon nitong Martes, September 16. Ayon sa DA, sa susunod na 2 linggo, isasama na sa BBM program ang mga bus at taxi drivers, pati na rin ang public school teachers at non-teaching personnel ng DepEd. Nakatakda raw ipatupad sa October 15 dahil isinasaalang-alang ang salary grades ng nasabing mga kawani sa pagtalakay ng programa. Ayon sa Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel, patuloy ang kanilang aktibong pakikipag-ugnayan sa mga ahensya ng pamahalaan upang bigyan ng prioridad ang mga sektor na dapat makinabang sa murang bigas. Linggo-linggo rin aniya ang expansion ng coverage ito para matiyak ang full implementation ng programa sa susunod na taon. Sa kabila ng malawakang pagpapatupad ng BBM program, tiniyak ng kalihim na mapapanatiling sustainable ito at iginiit na makakatulong ang hakbang na pagpapaluwag ng mga bodega ng National Food Authority o NFA. Paghahanda rin daw ito sa inaasahang pagpasok ng lokal na palay na bibilhin sa Wet Harvest Season. Target ng DA na makapagpalabas ng 1,000 tons ng bigas araw-araw sa Oktubre para sa pagbebenta ng murang bigas. Papalo naman sa 2,000 metric tons ang ilalabas na NFA rice stock sa Nobyembre at madaragdagan pa sa Disyembre ng 3,000 metric tons daily. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.